20 barko ng China sa karagatan na bahagi ng Pag-asa Island noong Linggo, November 20. Ito rin ang araw ng magkaroon ng agawan ng unidentified object sa pagitan ng China Coast Guard at Philippine Navy. Pero ang naturang pang-aagaw na yan ng China, mariing itinanggi ng Chinese Embassy. Mali raw ang report ng Western Command na nagkaroon ng parasahang pang-aagaw ang Chinese vessel. Sabi ng Embahada ng China, inconsistent with facts daw ang report. Base raw sa ulat ng Chinese Foreign Ministry, alas 8 ng umaga nitong Linggo nang may makitang unidentified floating object sa Nansha Islands, ang isang barko ng China Coast Guard na kalaunay natukoy raw nilang wreckage ng pinakawalan nilang rocket. Bago pa man daw makuha ng China Coast Guard ang debris, naunahan na raw sila ng mga tauhan ng Philippine Navy. Habang tinutow ng Navy, nagkaroon daw ng friendly confrontation ang dalawang panig kaya agad na ibalik sa mga Chinese ang debris. Nagpasalamat pa nga raw ang kanilang mga tauhan sa mga Pinoy. Wala raw nangyaring pagharang sa barko ng Philippine Navy at puwersahang pagkuha sa debris. Until now po, pero sa programang Frontline sa umaga, pinabulaanan ito ng Municipal Information Officer ng Kalayaan Palawan na nakakasakop sa naturang karagatan. Talaga pong nagkaharangan. Ano? So tama po yung sinabi ni Sir Carlos na naharang po yung plotted course nila ng dalawang beses. At meron din pong napaulat na medyo nagkasigawan na tumaas daw ata yung boses. Kinukumpirma rin daw nila at ng Western Command ang report ng ilang residenteng nakarinig sila ng pagsabog matapos ang insidente. Sa ngayon, payapa naman daw ang sitwasyon sa Pag-asa Island. Business as usual po tayo sa Pag-asa. Yung nga lang po, syempre, pinayuan din natin ang ating mga mangingisda na maging mapagmatsyag at maging handa sa anuman ang pwedeng mangyari. Nauna nang sinabi ni Western Command Vice Admiral Alberto Carlos na ipinauubaya nila sa National Task Force ng West Philippine Sea ang aksyon ng pamahalaan. Ngayong araw, mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagsabing magpapadala ang ating gobyerno ng note verbal sa China. Sabi ng Pangulo, kailangang resolbahin ang magkasalungat na pahayag ng China at ng Pilipinas. Of course, I have complete trust in our Navy. And if this is what they say happened, I can only believe that that is what happened. So we have to now ask the Chinese, why is it that their account is so different and it's much more benign? Sa katatapos lang na APEC Summit, naglabas ng pahayag ang China ukol sa pagkakasundo ng Pilipinas at kanilang bansa sa labanan ang anilay acts of bullying. Nakatakda ring magtungo sa China sa Enero si Pangulong Marcos para sa kanyang state visit. Kaya isa raw ito sa mga pangyayaring kailangang pag-usapan agad ng dalawang bansa. The way that the region, our region, Asia Pacific is heating up, baka may magkamali lang, may misunderstanding, then lalaki yung sunog. So we don't want that to happen. So we want to have a mechanism na we have to find a way na hindi na mangyari yun.